Hi everyone! Welcome back sa aking YouTube channel. Kamusta po kayong lahat? In this video, gagawa ako ng no-bake chocolate cake. Yes, hindi natin kailangan ng oven. Samahan nyo po ako, i-share ko sa inyo kung anong ingredients and kung paano ko siya gagawin. So, tara! Chocolate cake. Ito yung mga ingredients na gagamitin ko. Flour, cocoa powder, sugar, vegetable oil, milk, baking powder, coffee powder, baking soda, vinegar, at syempre, chocolate. Ito yung mga dried ingredients. Pinagsama-sama ko na siya. Yung baking powder, baking soda, sugar, at saka flour. Pinagsama-sama ko na siya. Mix lang natin siya. Ngayon, tsaka ko ilalagay yung oil. And milk. Maglalagay ako ng konting vinegar. Konti lang. Ayan. And then, haluin natin siya hanggang sa matunaw lahat ng powder. Kapag nailagay na natin yung gatas, tsaka liquid ingredients, haluin lang natin siya. And yung paghahalo natin dapat smooth lang. So, ayan, okay na siya. Pwede na natin siyang ilipat sa paglulutuan natin. So, ayan, nalagyan ko na ng baking paper yung paglulutuan ko. Kung wala po kayong baking paper, pwede kayong maglagay ng oil o kaya butter. Pagkatapos ko siya isalin, tatakpan natin ng foil and then pwede na natin siyang lutuin. Sa pagluluto naman, meron ako ditong mainit na tubig and nilagyan ko siya ng patungan. Dito ko siya lulutuin, i-steam ko siya for about 60 minutes. So ayan, nailagay ko na siya. Maghihintay lang tayo ng isang oras or 60 minutes para maluto. Maya-maya i-check natin. So takpan na natin siya. A few moments later. After 60 minutes, check natin yung cake natin kung luto na. Charan! Wow! Check natin. Luto na siya, guys. Kasi, malalaman nyo kung luto na siya or hilaw. Once na tinusok nyo siya, kapag hilaw pa siya, may sasama sa tinidor natin. So, ganyan, ibig sabihin, luto na siya. Pwede na siya. So, okay na yung cake natin. Ang gagawin naman natin ngayon is yung frosting chocolate. Ayan. Ilalagay ko siya sa mainit na tubig and lalagyan ko ng konting gatas para matunaw siya. Siya yung itatoppings natin mamaya dun sa cake natin. So, ayan. Hintayin lang natin siyang matunaw. A few moments later. After 60 minutes, okay na ang cake natin. Wow! Perfect! So ngayon, ilalagay ko naman yung chocolate. Nilagyan ko siya ng patungan kasi nga, para hindi siya lalangoy dun sa chocolate natin. So ayan. Lagay natin yung chocolate. Medyo mainit.
ayan, okay na siya. Hayaan ko lang siyang nandyan. Papalamigin ko siya. Tapos pag malamig na siya, ililipat ko na siya sa isang lagayan. Lalagyan ko siya ng chocolate. Depende sa inyo kung anong gusto nyong ilagay para sa toppings. Ako chocolate lang yung meron ako. So, this is my no-bake chocolate cake. Tapos na. It looks delicious. Wow. So yummy. Siyempre, hindi tayo matatapos kung hindi natin titikman. Wow. Yummy. So, yun lamang po. Salamat sa pagsama nyo sa akin. At kung nagustuhan nyo itong video na to, please like and comment. At dun sa mga hindi pa nakakasubscribe, please pa-subscribe naman po. Sana ay na-enjoy nyo itong video na to. Thank you!